Tambay na po sa mga Yotits ng Wag Po. Programang mula sa mga tito, sa mga tito, at para sa inyong lahat. Wag Po! Alright! Palakpakan tayong lahat mga Yotits. Welcome po sa nag-iisang programang mula sa mga tito para sa mga tito, tigat sila para sa inyo. Ito po ang programang BTS. Yes. Uy, bago yun ah. Oo. Best Tito Show. Ayan. Yan. Oo. Alright. Kami po ang mga host po ng... Baka may mga magalit sa atin. Ito po programang Wag Po. Ako po si Lord De Vera. Kasama po natin ang dalawa po sa mga pinakabata po natin mga host dito sa programang Wag Po. Unahin ko na po yung katabi ko po ang nag-iisang Pulitzer Prize winner for International Reporting. Si Tito Manny, bagong gupit mo gato. Tito Manny. Ay, hindi pa ako pagkapit. Hindi ba? Magandang gabi po. Oo, magandang gabi po. WagPoErz. Ayan. Kasi parang may bago sa look mo ngayon eh. At mga kapatid, ang mukha lang may dalang camera pero bahagi yun ng t-shirt niya. Yan, optical illusion. Illusion natin na siya po ay ayan oh, may hawak na EOS ba yan? Ay, illusion natin na may audio siya pero wala talaga siyang audio. Nakamute ka, Panginoon. Iyon. Yan. Nabili ko lang sa ukay-ukay yan. Hindi halata. Palakpakan po natin ang retirado pero pumapalag pa rin na photojournalist si Tito Melvin Calderon. Tito Melvs. Magandang gabi po sa kanila lahat. Magandang gabi po. Yan. Tito Melvs, para kang naka-ready na dediretso ka sa Nazareno eh. Informa ko, pang Nazareno ba? Magdadasal, tsaka maghahatak ng mga bluebid. Hindi, para ka magko-cover, tapos papadala mo po yung agency mo. Akala ko, maghahatak ng bluebid eh. Kasama si Paring Noli. Ayan. Sunod-sunod yan, mga hatak na ganyan. Sunod yan? Oo. Ang programa nga ito, mga kapatid, ay napapanood po sa 1PH, sa Signal TV, sa Channel 1, at sa bayan din po naririnig sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wala kayong TV, wala kayong radyo, meron po kami sa mga social media, meron po kaming YouTube, at hanapin niyo po sa Facebook ang 1PH. Okay? Hanapin niyo po yun. At kung kaya po ninyo, pakishare po para mas marami pong makanood. Kasi ngayon pa lang, nagpo-comment na si Miro Abala at si Winnie Ching. Pero sigurado ko maraming scammer na nagpo-comment ko yan. Tama ba yan, Tito Manny? Marami. O, binabati ko pala yung aking estudyante. Sino ito? Max Almuhera. Nanonood daw sa aking show ngayong gabi. Nanonood ba si Max lagi? Hindi, si Mads. Mads? Oo. Oo. Eh, pag nanonood ba sa'yo, Tito Manny, tataasan mo ba yung grado? Hindi, dati na-graduate ako eh. Graduate na. Oo. Naturuan mo ba siya ng maayos? Saan siya nagtatrabaho ngayon? Siguro naman. Kasi may trabaho siyang maganda eh. Talaga Ayan. Alam mo naman, pag dumaan sa mga kamay ni Mogato, sigurado yan. Talo. Panalo. Nalo. Eto talo ngayon. Mukhang hanggang ngayon, kahit nagpaliwanag siya, pinuputok sa social media, yung isang BTS. Ay, nawala ng dynasty. Batang tanggal speaker. Ayun. Ayan. Balik. Ano yung BTS sila? Kasi, pa-background lang, Tito Manny. Ano bang sa mga hindi na nagbabasa ng balita, hindi nag-monitor sa social media, bakit ba pinuputakting ngayon si dating speaker Alan Peter Cayetano? Kasi ginagaya nila yung popular na Korean boy band. Oo. K-pop. Hindi naman sila mukhang Korean boy band eh. Dahil ang tatanda na ito eh. Matanda na, tsaka may kamukha artista di ba? Yung dating speaker? Sino? Si Matet. Di ba? Ayun, no. At sino ang kapatid ni Matet? Yan, magandang tanong sa'yo. Senator. Siya naman, Hindi. Director. Yung totoong Matet, sino yung kapatid ni Matet sa totoong buhay? Si Ian Christopher. At si Ray Gutierrez, di ba? Hindi. Yes. Not.
Si Lot Lot. Si Oh. Lot Lot. Kaya dapat daw, imbis sa BTS, ang pangalan nila, Lot Lot and Friends na lang, sabi nung isang nag-comment sa social media. Lot Lot and Friends. Oo nga, no? Well, hindi naman nila ginagaya yung BTS kasi ang sinasabi, ang BTS daw nila ay balik, trabaho, tama ba? Servisyo. Oo. Oh, serbisyo or balik trabaho sa kongreso, parang gano'n eh. Oo. No? Pero, ayan, no? Back to service Congress pala. Eh di BTSC dapat. Pero, well, hindi ko alam kung kalkulado to, no? Pero kung ang habol na ipag-usapan siya, mukhang nagwawagi siya. Pero mukhang maraming hindi natutuwa ngayon eh. No? Ngayon, kasi ibang klase yung army ng BTS, no? At yung kung ano yung fandom na tinatawag yung army na ito, ipapaliwanag po sa atin mamaya yan ng isang eksperto, isang akademiko, no? Na talagang pinagtuunan po ng pag-aaral itong paksang ito, mga tito. Alam mo, gano'ng katindi mga BTS, mga Yotits, di ba, noong Oktubre? Naglabas sila ng papuri o nagbigay sila ng pugay noong October, honoring the war dead, mga nagserbisyo ng Korean War, mga American and South Korean soldiers. Aba, hindi natawa ang China dyan. So, parang boycott ang ang Chinese, supposedly. Atras sila, hindi nila kinaya yung army eh. Pero, naalala niyo ba? Kasi nasa kabilang bakod yung China eh. Pero yung panawagan na i-boycott, hindi nag-work. Oo. Malakas eh. Naalala ko lang, nung nagpunta ako sa Korea, pinadala ko ng sulat ni yung dating taga-inquire, si Jimenez. Yung editor-in-chief niya, si Jimenez. Si Leti Magsano. Anak siya na veterano sa Korean War. Nagulat ako, may monumento ang tatay niya ron. Merong monumento, ang tatay niya. Kasama doon sa monumento na nag-participate sa Korean War. At tinatabuhin nila na malaking utang na loob. Ang mga Koreano, gano'n eh. Tinatanaw na lang malaking utang na loob sa mga Pilipino na nag-participate doon. Yan. Kasama doon si Fidel Ramos. Si Ramos. Alam ko, andun eh. Alam niyo ba na may isang singer na pinangalanan isang hill doon sa Korea? Talaga? Oo. Sino singer? Si Rustica Carpio. Hindi ko, Hindi siya rin. Singer siya noon nung Stage actress si Rustica pero Carpio. singer siya nung Sa UST. pero nagpunta sa Korea, siya kumakanta. talaga? Oo. Sure ka si Rustica Carpio, ah? Yes, oo. Kasi naging guru ko yan eh. Okay. Teka muna. So, ano pangalan ng hill? Carpio Hill? Parang Rustica Hill eh. Ayos yun, ah. Alam ko, may mga Hamburger Hill, Heartbreak Hill, di ba? Ano yung pelikula ni Clint Eastwood dati? Heartbreak Hill ata yun, eh. Yung Hamburger Hill, Korea ba yun? Di ba sa Vietnam yun? Wala naman yata mga hili-hili sa Vietnam, eh. Basta alam ko, Korean War term yun, eh. Pero paborito natin lahat, Chocolate Hills. Sa Bohol yan. Sa Bohol yan. Hindi mo pwedeng At saka yung kanta ng Beatles. Strawberry Fields yun. Hindi, Full on the Hill. Full on the Hill. Ayan. Hill, Okay. So siguro sa mga medyo may edad na hindi, baka siguro sinusubukan nilang proseso na bakit gano'n na lang ang backlash, no? Sa tawagin natin sa paggamit ng 3 letra na biglang hindi kinatawa ng libo-libong mga fans at naku, na isa sa mga top trending ito kagabi pa lang sa Twitter, no? Ano ba ang meron at siguro magandang tanong yun din pag-isipin natin kung si Vico Soto ba gumamit ng BTS ganyan din maging reaction, no? Siyempre Hindi natin alam. Okay. Yeah. So ano ba ang meron ngayon sa uri ng fandom itong sabihin natin na hindi mo pwedeng sabihin probably sila yung pinakasikat na grupo sa mundo ngayon eh, no? Palagay ko eh. Okay, para ipaliwanag po sa atin ang mga bagay na ito, kasama po natin. Interesting po kasi nagtuturo po siya ng Korean film and Hallyu subjects sa Ateneo Department of Communications. At siya rin po ay nagtuturo sa
Korean Studies Program ng Ateneo de Manila University. Kasama po natin si Ginoong Gilbert Jacob Kwe. Magandang gabi po, Mr. Kwe. Hello po, good evening po. Yorobun, 안녕하세요. Ang ganda ng ang ganda ng outfit ni Yes, of course. Mr. Kwe. Kailangan dress for the occasion po. So, ayan. syempre, nakita, opo. Actually, this is more traditional. Ito po yung handbok na tinatawag nila. This is the male version which we don't usually see kasi mas nakikita po natin yung sa pambabae, yung malalaking skirts, gano'n. So, I'm wearing the male version of it. Ay, nabibili naman ba sa Pilipinas yan, Mr. Kwe? I'm not sure, pero I think there are some establishments na nagpaparent po ng ganito for certain events. Pero yung akin sa Korea ko po siya nakuha nung Original. Yes. Opo. Gilbert, konting backgrounder lang. Gano'n Yes, nakatagal itong Korean Studies at Hallyu Subjects Program po ng Ateneo de Manila? Okay, yung Korean Studies po ng Ateneo since 2012 pa po siya and 2011-2012. Although before that, we already had parang Korean subjects na in-offer po. So ngayon itong Korean Studies program po ay nag-o-offer ng minor program in Korean Studies sa Ateneo de Manila University po. And marami rin po siyang mga extramural classes for people who might be interested in learning the Korean language or Korean culture, kunyari mga Korean dances or something. Sometimes may mga ganong classes and activities po sila. Pwede po silang tumingin, pwede po silang sumali, pwede silang tumingin at mag-abang sa Facebook page pa ng Ateneo Korean Studies Program. So type lang po nila sa Facebook yun, makikita na po nila agad yun. Ateneo Korean Studies Program. Wow. Sir Gilbert, ikaw ba, kaya mo nang manood ng mga Korean shows at films na walang subtitle? No. My Korean is not very fluent, but I am conversational level. So I can, like you can leave me alone in Korea and I will find my way around with the language. But kasi the Korean language has many parang formalities, parang medyo complicated po yung grammar niya. So it takes a while to learn it as compared to other languages that might be closer to Filipino or English. Opo. So parang medyo baliktad pa yung structure niya. Pero complicated ba ang kanyang gender? Halimbawa, parang Espanyol ba siya sa gender? No, hindi po. Hindi ganun. Sa Spanish and other European languages, di ba may gender po? Parang yung table is a female, the book is a male, may ganun po. Pero sa Korean, it's gender neutral. Kaya lang ang problema lang po sa kanya, maraming parang dinadagdag na mga syllables sa dulo ng verbs or adjectives to convey a certain idea. Hindi siya parang English or Filipino na you can just, piece together words and you will somehow make sense. In Korean kasi parang if you don't know that parang suffix, that verb or adjective ending, hindi ka makakausad, parang gano'n. So it really does take a lot of time to learn. So feel ko until now, hindi ko pa nga siya talaga master kasi parang siguro na intermediate level parang po ako. Curious ako, Gilbert, what is the first day of school like para sa subject mo? Well, I have a lot of fans, syempre. Lagi siyang dinadagsa ng mga fans and kaya mabilis po siyang maubos, 'di ba, sa registration ng classes. Talaga? Yeah. Tapos syempre, they go in the class. Sometimes they feel, okay, I can ace the class kasi baka ang quizzes namin ay, kunyari, sige, quiz 1 to 10. Name the members of so-and-so boy group or girl group. Syempre, parang perfect yan. Kaya lang syempre, in our classes, we like to keep discussions deeper. So syempre, pinag-uusapan din namin, apart from yung mga latest K-dramas or K-films and K-pop groups, syempre pinag-uusapan namin also the societal side of things, the political side of things, how it affects Korea and even the rest of the world like the Philippines. So, yun po. Kaya marami po kami napapag-usapan. Yung Korean history, kasama ba? No po, there's a separate class on that. And tinuturo po siya ng colleague ko from the Department of History, si Neville Manawis. So, kung magdadive na ako sa issue, Gilbert, okay, nung kagabi,
ay, nadinig mo, hindi ko alam kung kailan mo nadinig, ano? Pero nadinig mo na si Cayetano may grupong BTS sa Kongreso. Right. Ano yung immediate reaction mo? Naku, naghahanap ng sakit ng katawan tong mamang to. Di ba ba katapat niya, di ba anda? Hindi naman siguro kasi BTS can mean a lot of things. Actually, before this BTS group came to be, for all of us who are familiar with the world of media, BTS means behind the scenes, di ba? So, kunyari, pag may mga picture from a film na off-cam, di ba? So, behind the scenes po lahat yon. So, ngayon, na sumikat na po itong group na BTS, di ba? Some people tend to be territorial, di ba, with the use of the term or the acronym na BTS is only supposed to refer to that group. But I think this is what do you call this? Extreme case, or siguro pag very fanatic po yung tao, tsaka sila magiging ganon. Kaya lang I guess that sometimes kasi napaprovoke din yung mga fans kasi syempre feel nila na may double meaning or nananadya. So, I guess kanya-kanyang interpretation din po yun. Okay. Yeah. Paano mo describe ang members nung tinatawag ng ARMY? At yung ARMY na yun ay acronym yun, di ba? Alam ko, Gilbert. Yes, apo. So, yung mga ARMY, well, yung mga ARMY kasi, just like all other fan groups, ano po sila, parang each Korean group has fan club. Tapos itong fan club, may designated name na talaga sila. So, for BTS, yung mga fans nila, ang tinatawag sa kanila ay ARMY. And this is based, or at least in relation to what BTS means, which is Bangtansohnyeondan, which means Bulletproof Boy Scouts. Yan po yung translation ng pangalan ng BTS. So, ngayon, itong mga ARMY, just like, I guess, other fan groups ng mga K-pop idols or K-pop groups, syempre mahal na mahal nila yung mga idols nila. They will do everything to support their idols even though they are miles away, no? Kasi syempre may mga ARMY members of itong fan group here in the Philippines. So syempre kahit na malayo sila, they will do their best to support their idols. Pag dumating sila sa Philippines, sila yung magiging welcoming committee nila, ganun. So apart from that, it is, I guess, just an expression of their love for K-pop and the Korean popular culture. Kasi naalala ko, at ako, naramdaman ko rin yung vengeance nitong may isang din ng grupo dati, yung British group, yung One Direction, na iba ang level ng devotion nila, no? At magkamali ka lang ng konting hirit, naku, yari ka talaga. I guess fans are very, parang the fans are very territorial kasi syempre mahal nila yung yung group na yon, yung mga members. So they will do everything to protect them. So in some of my previous studies on fandom sa Philippines, I guess parang yung mga fans kasi they treat their idols as people who are above them but at the same time the same as them, which is very interesting kasi syempre above them kasi etong mga celebrities na to may na-achieve na sila sa buhay, 'di ba? They're famous, they're talented, 'di ba? They're fashionable, their skin is so flawless, 'di ba? Kung ano-ano pa. Sabi ko, diba? Parang flawless sila. Ang right, oo. Kasi wala silang pores, 'di ba? Parang nakakaingit. So ako titingin ako sa salamin, parang sana ako rin, sana all. Yun. Pero apart from that, these people, kaya nila mahal lalo, it's not just for BTS, but this is my observation for all groups, mahal na mahal nila tong mga members nila, kasi or yung mga idols nila, kasi nakikita nila yung proseso kung paano sila naging parang regular Joe or average Joe, di ba, na estudyante pa lang sila dati, batang-bata pa, nag-training sila kasi sometimes there are videos that are uploaded online through YouTube or other video platforms. Pinapakita na, eto yung training process, and after several years of training in singing, dancing, learning languages, and so on, bago sila pwedeng i-release or i-debut ng kanilang mga companies. So, kumbaga, ang pagiging idol sa Korea, hindi siya overnight.
Talagang they have to go through that very rigorous process of physical fitness, training sa dancing, singing, and whatever. So nakikita nila na, parang regular people din sila at na-achieve na nila ito at such a young age. Kasi a lot of them, usually when they debut, they're in their teens. So 15, 16, sometimes 17, 18. So sabi nila, okay, there might be a chance that I could be like them if I train hard enough, or if I have the opportunity to, to do all these things, di ba? So parang yan, nakikita nila yung both sides na tao rin sila katulad ko, but at the same time medyo na-elevate sila sa pedestal kasi ang galing-galing nila. They're so wonderful, they're so flawless, they're everything. So yung balance sa nung relatability, pero at the same time, inspirational element. Yes, yes, yun. Gaano kalaki ang kinalaman dito ng social media? Kasi, kunyari, kung pag lolo ang kausapin mo, yes, anda lang naman yan eh. Parang bakit kayo dyan? Kung social media na ba nung panahon ng Beatles at Elvis Presley, kunyari, ganito rin maging reaction nila. Yeah, exactly. Social media obviously is very instrumental in forming all these groups. Kasi I also remember na sumikat din ang K-pop and all these groups around the time na social media was reaching its parang full potential, or at least what was supposed to be its full potential maybe 10, 11 years ago. So, andun na yung mga Facebook, Twitter, yun na, parang nauso na yung mga ganitong klaseng websites. It was able to make people come together as a family. So, kunyari, mga army ng Philippines, may makikilala silang army from Korea, may makikilala silang army from the States, from Europe, from Latin America, from Africa, so on. So, parang nahahanap nila yung yun nga, yung nabanggit nyo kaninang relatability as well, but not just with their idols, but dun sa parang people that they treat as mga kapatid nila, di ba, na fans as well, parang ganun po. So, yun yung one of the things that na nagawa ng social media. The other, of course, is yung pag-share of the videos, pag-share ng kung ano-ano pa, mga news, mga chika, mga balita, mga fan activities. Mas mabilis yung spread of information. So parang for example, hindi pa lumalapag yung airplane ng idol na bibisita sa Pilipinas, alam na nila kung saang hotel, alam na nila kung saang room, alam na nila kung ano yung schedule. It's really scary kasi I'm a big fan as well of a group called SHINee. Parang I feel like I wouldn't be able to achieve that level of devotion. Professor Ke, kasi observation ko, sila yung pinakita nagsasayaw kanina, no? Right. Opo. Hindi ba ang itsura nila masyadong pinong-pino sila? Parang, akala ko mga babae. Akala ko, sa experience ng mga kaibigan ko, pag sumasakay sila sa aeroplano at nakasabay ng mga Koreans, kaya magaganda mga pose nila. Naglalagay sila ng, binabalot nila ang mukha nila, may tinatawag sa sinusuot ng mga lalaki ito, no? Veil ng mga lalaki sa South Korea. Yun ang observation ko sa kanila. Naglalagay silang pampakinis ng mukha. Habang ang aeroplano ay nagta-transit going to kung saan man pupunta yun, pag-landing doon, alisin na nila. Hindi ginagawa ng Pilipino yan, ha? Hindi po. Pero the Koreans kasi, they're very conscious with beauty, with their looks, di ba? It goes back, centuries back in the history of beauty in Korea. So it goes with their ideal man, ideal woman. Tapos these days kasi parang meron din yung concept of the beautiful boy, parang gano'n. Which is not just actually in Korea, but you can see this kind of concept even in neighboring countries like Japan and to some extent China as well. So talagang they want to take care of their skin kasi yung
masculinity sa kanila, iba yung konsepto. Kasi like here in the Philippines, our concept of masculinity is very westernized, very much affected ng American popular culture, and lalo na if sa mga viewers po natin na alive and kicking na po nung mga 90s, syempre we have the barrage of yung mga Latino na mga novelas, di ba? Na syempre yung mga lalaki na talagang macho-macho, and that is parang one of the influences sa concept natin of masculinity, di ba? So, ibang-iba po yung konsepto. Kaya, when people saw these K-pop groups before here in the Philippines, nagulat sila na parang, iba yung itsura. Nakikinis ang balat. Nakikinis ang balat. Nakakaingit yun eh. Right. Tapos parang they're quite lean. Hindi sila yung very bulky, di ba? Although there are some bulky K-pop idols na lalaki, but for the other boys, usually pag younger, they're very lean. So, ibang-iba yung itsura, pero appealing din pala. So, the Filipinos were able to expose themselves to other types of beauty that pwede rin naman pala nilang ma-appreciate. Alam ko lang, Professor, so parang may phenomena itong Korean na K-pop, no? Kasi worldwide yung kanilang following, Yes. Pero yung attitude, at saka yung behavior ng mga fans, pare-pares yan kasi sa Pilipinas nung panahon ni Ate B at ni Ate Guy, ganyan din eh. Diba? Yes, correct. Opo. So, bakit nataka lang ako paano ang mga Pilipino nagpaling sa mga Koreano? Right. Sorry, ano po yung last question ninyo? Medyo naputol po ata. Paano nahumaling itong mga Pilipino sa Korean? Okay. So, like, paano po sila like na-attract sa mga Koreans? Or, well, there are many reasons why na-attract tayo sa Koreans. One is because of the difference in culture and appearance. Kasi parang nung naging sikat tong mga K-pop na to, not just K-pop but even K-drama, parang na-expose tayo sa ibang kultura, sa ibang bansa na like before siguro this whole phenomenon, when you ask someone what they know about Korea, anong makikita doon, anong itsura ng mga tao doon, anong salita nila, wala silang masasagot sa'yo unless they probably, nakapunta na sila ron or may kilala silang Koreano. Pero other than that, the regular average Filipino will probably not know much about it. So nung dumating lahat to, and sabay-sabay po kasi sila dumating, the music, the drama, and so on, syempre parang natuwa rin yung Filipinos na may iba pala silang pwedeng pagka-interesan, di ba? Tapos apart from that, it is also the spirit of the family that they can find through social media, when they connect with other fans, when they connect with these, parang mga videos, di ba, pag nakikita nila. So parang ang daming, kumbaga, there are a lot of things na feel ng Filipinos na gusto nilang maranasan na natagpuan nila in the Korean wave. So, not just in music but even in drama. So I guess it's really just exposure to something different and unique. Kasi pretty much, ang Filipinos, very westernized yung ating knowledge of popular culture. I mean, apart from our own, syempre. But if we're talking about foreign popular culture, ang number one na alam natin siguro is American. Number two would probably, somewhere in Europe, usually British, ganon. So, wala tayong masyadong alam about something that's closer to our region, like Korea. That's really true. Yeah. Pero, wala ba tayong interest sa mga Japanese at Chinese? Malakas din. Yeah. That's another interesting point. Kasi, nauna po yung Japanese parang popular culture. After World War II, during the Cold War, 60s, 70s, pinauso ng Japan ang anime, which is part of their, soft diplomacy. In layman's term, it's, their way of trying to befriend the other countries that probably had conflicts, they had conflicts with during World War II. So that was one of their ways to attract people's attention na para hindi very
masama yung tingin sa Japan. So nauna po yun. Chinese naman, there was a brief parang rise of it in the early 2000s. So kilalang-kilala po na siguro ng mga millennials yung F4, di ba? And probably yung mga Taiwan yun, parang- Albert. Taiwan. Yeah, Taiwan. Yeah. Pero, sorry. Yeah, what I meant was Chinese language and Chinese Okay. Chinese language media. Kasi syempre, the original series of Meteor Garden was in Mandarin. So, that's what I meant. But yes, you're correct. It's Taiwanese. Sa mainland China kasi, usually they go for the bigger media, so mga Chinese films. So there are, I guess there are many Pinoys also who are parang interested in kunyari mga wuxia films. So these are the martial arts films, yung parang Crouching Tiger, Hidden Dragon type of thing. Ganon. So may mga ganon naman po. Kaya lang yung Korea kasi, they really had a plan as early as the 1990s of how they will export culture para mapansin sila ng world. Kasi at that time, they wanted to go big, and nung mga panahon na yon, ang napapansin, of course, are the neighbors ng Korea, which are Japan and mainland China. So parang sabi ng Korea, okay, we need a way for people to get to know us. Although at that time, nakikilala na ang products ng Korea, like mga electronics, mga cars, pero sabi nila, we need to make it bigger, we need to make ourselves known. So doon nila nasimulan pag-aralan yung ginawa ng ibang bansa, katulad ng Amerika, katulad ng Japan, of how they exported their culture, kaya napapansin sila lalo ng mga tao. So doon sila nag-start mag-export ng mga Korean drama, doon muna nagsimula. Here in the Philippines, I think the first na dumating was Bright Girl in the early 2000s. Tapos syempre we have Winter Sonata, Jewel in the Palace, and so on. Tapos nung late 2000s, yun, doon na po pumasok yung K-pop, and the rest is what we see today. Oo, kasi napansin ko yung tourism nila, no? Right. Yung mga Pilipino pupunta rin sa Korea, pupuntahan lang yung Set. yung set location ng mga Korean telenovela eh. Opo, yeah. Ito yung ito yung pinag-uusapan natin dati, yung soft power na tinatawag. Yes. At mukhang nagkaroon ng showdown yan eh, economic power versus soft power. Right. At hulaan ninyo sino yung tumiklop, kasi yung pinag-usapan natin kanina mga Yotits sa Oktubre, no, nagkaroon ng parang naggalit yung China sa BTS sa hirit nila. Biglang may call for boycott. Aba, yung isang headline ng isang Chinese Tribune tayo, after 2 days, mukhang pinutakti sila ng fan ng army, atras sila. No? So, dito lumalabas yung, minsan, ngayon, maintindihan mo yung soft power is not at all soft. In the conventional sense. At kung titignan natin, mga Yotits, ang tumapos sa Cold War, ang tumapos sa Iron Curtain, ay hindi naman talaga yung mga missiles ng Estados Unidos. Kundi, ang yumari daw talaga sa Iron Curtain is, dahil gusto ng mga tao behind the curtain, gusto nilang magsuot ng Levi's, gusto nilang kumain ng Coca-Cola, gusto nilang kumain ng Big Mac. No? So, in the end, wala kang laban doon sa hankering na cultural na hindi mo madadaan sa kamay na bakal. At palagay ko, medyo doon daw mahina ang China, kasi sa mga artikulo sinasabi ko na nababasa ko na kaya nag-prosper ang soft power din ng Korea, kasi dumating sa punto na hindi nakialam ang gobyerno nila. Instead, tinulungan pa nila i-develop itong mga to. Kasi once pumasok po ang gobyerno dyan at nakialam sa content, tapos ang iyong soft power. May valid pa yung point na yun, Gilbert? I guess in certain political cultures that is valid. Pero kasi for China, there are some articles stating na China lacks a little bit in soft power, but I disagree, kasi mainland China has soft power, but because of their political climate, their political culture, iba yung interpretation nila of what soft power really is, which is really, really different from what the rest of the world is doing. So parang yun din, I guess, yung nagdidikta kung paano sila hahakbang
in how they export their culture and kumbaga aling side of their culture yung gusto nilang i-emphasize when they export it. So parang for some people it may be a pro, some people it may be a con kasi they would prefer otherwise, but I guess it's really just how they interpret their own culture and how they interpret the concept of soft power, which is quite broad and quite controversial even until today. Pero yung itong pinapakita ng Korea is only kalahati lang, ano? Kasi yung North Korea, iba rin yun. Magkaiba. Pare, magkaiba. Really, Soft power. Gusto mga tao doon, ha? Sa North Korea. Yun ang missile power. Pero sa North Korea, they actually have some version of soft culture. It's through their cuisine. Kasi when you go to countries that are medyo friends, I think, with North Korea, they have restaurants na Korean food. Korean food, pero North Korean food with North Korean waitresses that also serve as performers. So every night may performances ng dances and songs, some of them quite patriotic songs in North Korea. So it's an experience, and for people who have no plan to go to North Korea, that may be that might be the closest thing they can get to experiencing North Korean culture. Kaya lang syempre, when you go to those restaurants, the money will go to the regime, diba? So, but it is an experience for those who might probably want to try. So, yun po. I guess that's their version of soft power, among other things. But I really can't say much about North Korea. Maraming didiscuss tungkol dyan. Pero Gilbert, kasi wala na tayong oras, no? Sayang, no? Gilbert. Sa Pilipinas o sa Maynila, saan ang pinakamasarap na Korean restaurant na medyo approximates yung kung ano matitikman mo doon sa Seoul, kunyari? Na hindi kasama yung pagkipsal, ha? Yeah. Ang dami. Actually, I'm quite overwhelmed kasi ang daming, siguro dahil usong-uso nga siya ngayon, ang daming nagbe-build or gumagawa ng mga Korean restaurants. So far, marami naman akong nakainang masarap. Unfortunately, some of them closed down during the pandemic. So, parang ngayon, I'm not as updated kasi, syempre, for my safety, I don't go out that much unless for essentials. So, siguro, maybe in the near future, sana, pag wala na po yung COVID or pag vaccinated na po tayong lahat, I will get to explore all these restaurants and maybe update my list of must try na mga restaurants na Korean po. Alam nyo, kung meron ka no? Sa Binondo, merong Little Korean Town. Sa Binondo? Sa town sa Binondo, meron din Korean Town. Madami. Hanggang sa Bagay. Malapit sa'yo. Manny, malapit sa'yo. Sa likod mo lang halos. Sa may skriba dati, marami dyan. Pag nagsalita sila ng ano nga sa'yo, papagalit ka natin. Yan, sila, Korean. Yes. Very strong. Pag lalaki po kasi very strong yung very strong. accent na. Lalo na sa North, mga lalaki doon talagang brusko. Right. Sa South Korea, magaganda mga lalaki doon. Gwapo mga lalaki. Mga gwapo na Kim Jong-un, si Kim Jong-un? Sabi ng tatay niya. At saka nanay niya. Parang gano'n eh. Panginoon, di ba ito okay? Hindi ko alam yun. Uy, teka mo lang. Mga Yotits, pasalamatan natin si Gilbert. Maraming for having me. Gilbert, thank you. Anyong. Gilbert, gusto ko lang dagdag, ano? Kasi kaya mabilis mag-adapt mga Koreans. Kasi mga suot nila, very Western, pero ang lengguwahe nila, they maintain their language. Korean pa rin sila magsalita. Yes. Pero ang suot nila, parang Western eh. Ang kikinis sa mukha, very Western sila. Yeah. Kaya kami ni Manny, hindi rin mawawala sa Korea. Pero, pag napunta kami doon, makakaalam lang namin, Itaewon. Yan, papunta kami sa Itaewon. Yeah. Sarap mag-shopping doon. Alright. Yeah, thank you. Maraming salamat. Happy New Year!
Happy New Year, Mr. Ke. Sayang, bitin yung oras, ano? Marami Bitin, sana bitin. pag-usapan tungkol dyan, eh. Si Chester kasi. Ang alam ko Oo, na pero- Korean, isang yip eh. Gano'n? Di, alam mo, Tito Manny, marami dyan sa Escriba dati. Magkakatabi. Magkakatabi. Kasi pa namin, walang English menu. Oo. No. Koreano. Pero ano eh, kasi pagka umaga, doon ako nung lalakad, no? Sa paligid. Describe ba? Oo, meron diyang isang restaurant na nag-offer ng Korean lugaw. Oo, siya. Tuwing umaga, libre. Kaya pag dumadaan ako, libre yung lugaw. Babo, sa kalaban na makakadaan doon. Oo. Libre yung lugaw, ha? Oh, libre. Akala lang Mongol ka. Pwede. So, okay, mga Yotits, oras natin ay 9:40. Itinigil natin yung matinong diskusyon kasama ang profesor ng Korean Studies ng Ateneo de Manila para kay Jerjer. Alright, pasok, Jar. Ayan! Juicy kasi kayo! Pwede rin mauna ang Pfizer vaccine kesa sa Sinovac ng China sa susunod na buwan. Ayon kay Vaccine Cesar Carlito Galvez, kandidato ang Pilipinas para sa early rollout ng COVID-19 vaccine ng Pfizer mula sa COVAX facility. Pero kailangan munang pumasa ang Pilipinas sa requirement. Kaya please lang po, pakigawa ang assignment para hindi palakol ang rate. Pumirma na rin ang kasunduan ng Pilipinas sa AstraZeneca at nag-apply na rin para sa emergency use authorization ang kumpanya. O di ba? Pwede naman palang maraming choice. Sa huli nasa kamay pa rin natin kung ano at minsan kung sino ang pumasok sa atin. Sa ating buhay. Ayan. So, Pebrero, no? Alam mo kung tutuusin mo, kung hindi na-drop yung ball na sinasabi ni Secretary Locsin, baka mas maaga pa yan eh. Kasama natin ang tunay na K-pop idol, si Edling Yao. Yan. Sorry po ka. Natagal lang kami sa The Chips eh. Kakatapos lang. Tapos naghanap ako ng pwesto. Sinong guest nyo, Ed? Ay, nako, ang ganda ng usapan kanina. Si Garbin, si Congressman Alfredo Garbin, ang pinuno okay. ng Chacha. House Committee on Constitutional Amendments. Kasi malaking usapin yung tanong na kasi in-insist ni Garbin na they are already a constituent assembly. So gumugulong na yung Chacha. So, but ako naman kasi it's a matter of semantics eh. It doesn't matter what you call it, but in the end what matters is the process. Kasi in the Constitution naman talaga, wala nakalagay ng Constituent Assembly. If you look at Article 17, wala nakalagay Constituent Assembly. Nakalagay doon, kailangan 3/4 vote ng Congress. Plus ratification ng Anyway, pero I think yung malaking story doon na sinabi ni Garbin, kasi kinulit namin ang kinulit. They were insisting na hindi, ililimit na namin sa economic provisions. Hindi kami pupunta doon sa anumang ibang issue, whether it's term limits o federalism. Chris, attorney. We are not going there. We have the word of the speaker. We are not. Are you in a position to make that guarantee? Sa huling, sabi niya, pagdating sa plenary, we can't guarantee anything. Yun lang. Anybody can make any proposal. Pwedeng term limits, pwedeng term extension, and so on and so forth. Nanigas, you know. Ganun pa rin. Sa dressing room kasi si Ed medyo kulog yun eh. Pero yun, Ganun pa rin, no? Pero tingin ko dyan, no? To be strictly honest, wala nang oras eh. Pero yun nga, well, hindi mo sisisi mga tao na magduda kasi yung timing, ano? At lagi yan, every time na nagsasarado ang isang administrasyon, laging lumulutang pa rin. Lumulutang. Itong usaping ito. Para... Hindi ba nila pinag-usapan sa Kongreso kanina yung BTS? Yun ang mas pressing na issue. Ayun, correct. Kasi si dating speaker, yung pasimuno ng BTS doon. Bok, hindi nyo pa pinag-usapan yung BTS kanina? Nanigas si Ed. Tigasin talaga si Ed. Tigasin. Ng signal. Oo. Teka, may isa pa. I understood what I said kanina.
Pero may isa pang story doon. Second guest namin si Ernesto Pernia. Si Dr. Pernia. Dr. Peña, kami siya. Ating Neda. Economic Planning Secretary. He was a guest kanina doon sa public hearing doon sa Constitution Amendments where he supported the push to amend the Constitution for the economic provisions. Okay. So we guessed din kanina. So sabi namin, oh, okay, we see the point, ganun. But aren't you concerned na baka magsingit ng kung anong iba pang amendments maliban sa economic provisions? Sabi niya, hindi, before I joined the meeting, I explicitly asked them for a guarantee na hanggang economic provisions lang tayo, walang ibang gagalawin. And they gave that guarantee daw. So that is where he stands daw. Basta may ganong guarantee, okay siya with the amendments. Sabi namin, but sir, we just talked to Congressman Garbin and finally acknowledged that they cannot really give that guarantee once it hits the plenary. Ganun ba? Ayoko na. So, umatras siya bigla. Parang yan mahirap yung usapin yan na walang mangyayaring usapin sa politika. Parang 15 months, bababa ako. Oo. Tapos wala din. Parang just a whiff of corruption, tatanggalin yan. Pinatanggal ba? Nag-withdraw siya. Bigla siya nag-withdraw. Pero Linggaw dapat nating isipin, Bok, na ilan ba dyan sa mga members ng House ang hindi na eligible to run for another term? No? Kasi mukhang marami. Kaya siguro iniisip nilang extension. Extension, no? Kaya maraming pumapabor doon dahil doon sa term limit na yan. So Bok, mukhang ano magiging future nitong mga pagdinig na ito? Well, they are targeting to finish before the end of the year. Yung botohan sa Congress, that means 3/4 vote ng Kongreso. Okay. And hopefully, according to them, pati yung Senado voting separately. So that it can be, kasi sa Constitution kasi may requirements yun 60 days, between 60 to 90 days dapat yung plebiscito. Okay. Where the people will vote on their amendments. So ang target nila is to have that plebiscite kasabay ng 2022 elections. So yan kanilang timetable. Alright. Pero mukhang malabo sa Senado pumasayan, Bok. Oo. Kasi problem pa lang, filing na Ayan, lang. Ayan, aba, si Bok pala may CDR King na bakuna Ayan. Yun, CDR. Sample na ako, puro ka mo sarili mo, Bok. Ito pa. Yan. Yan ang masarap. Dalawang klase na. Corona extra. Yan ang virus, corona laban sa corona. Una ka patulok natin kay Harry Roque yan. Easy. Oy, yung UK variant, auto-kinonfirm na. Yung sinasabing UK variant, mas nakakahawa daw. Ay, oo. May isang Pilipino galing sa Dubai. Kumasapin na. Na-trace na rin, ha? Natuto na rin sila na-trace, ha? May isang Pilipino galing Dubai, dumating nung January 7, nag-positive sa COVID at nung tinignan yung genome sequence, nagmamatch doon sa bagong variant. B117. Pero yung kasama niyang babae, negative daw. Negative. Diba? Teka muna mga Yotits, ito yung positive. Tapos ng konti. Sige, Bok, tapusin mo yan. Kasi wika ni Panginoon pagtapos. Umalis siya ng Pilipinas December 27 to go to Dubai, UAE for a business. Tapos bumalik siya ng January 7. So presumably, since January 7 and for the next 14 days hanggang January 21, dapat naka-isolate siya sa quarantine facility. So we're hoping na hindi siya gumala-gala at naka-infect. So lumalabas, at least on the surface, lumalabas na maaaring doon niya nakuha sa Dubai. Well, on the surface, yun ang itsura. Yun yung nakuha. So as of this point, wala pang indications na merong local transmission. If you go by the reports, ibig sabihin, nagkakahawaan dito. Wala pang ganong indikasyon so far that we know of. Kasi galing siyang abroad
Oh. Doon mag-ano si Bagay yun eh. doon lang bigla kikilos si Secretary Duque. Ayan. Okay, tingnan natin itong wika ni Panginoon kung effective ito kontra COVID. Ayan. Bihig na po. Dahil ibig kasi na ang wika ni Panginoon! Sabi nga nila, pinapastol ang mga tupa para katayin. Walang kinalaman yan sa segment natin. Pero tiyak nakakatayin natin ngayon ang mga balikwas na gawain. Makinig kayo mabuti. Dahil bibigkasin na ang wika ni Tatatan! Wika ni Panginoon. Yan. Sa isang practice ng mga Shinto, na yung ginagamit yan, malamig na tubig, no? Pero, ayan ang video, no? Nakikita natin ngayon, nakasuot lang sila ng loin. Kukunti lang. Dati, mahigit 100 ang nagpa-participate yan. Kaya, kung mahigit 100, yung lamig ng tubig, na medyo mas minit-init ng konti. Kumpara sa ngayon, kasi kukunti ang nag-participate ngayon. Less than 10 ang nag-participate. Kumbaga, yan ay practice ng mga Shinto. Sa Paranaque, si Berting, kilala na lahat yon, asawa ni Payot, hindi pwede. Ang lamig, giginawin ka nun, pare. Giginawin ka. At saka, sa experience ng mga tao, yung freeze, yung freeze magaling yun sa rayuma. Pero sa COVID, palagay ko, hindi uumbra yun. Isang ritual yun na kinokontra ang COVID, pero hindi talaga gagaling ang COVID mo. Zumba ba yan? Exercise nila. Mag-exercise tayo. Sabay ang kanta niya nun. Ni Yuri Villame doon. Mag-exercise tayo. Palagay ko magandang pang-warm up yan o pang-freeze up bago doon sa tinatawag nating iron balls. Hindi na pare. Parang pinapatigas na yung Pinapatigas muna, no? Yan. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Wakanta sila ngayon. Tapos, hahampasin ng no? Ano kaya yung parang kinakalog-kalog nila doon sa kanilang mga kamay? No? Yun. Maria ba yan? Hindi, ano yun? Bola. Bola yun. Bola. Balls. Baka yung mga low beats nila, hindi kaya? Kasi para natanggalan sa lamig. Ang lamig yan, men. Ang lamig talaga yan, pare ko. Ano ko ilan? Sobrang lamig yan. Yun, yung isa, Pero magaling yan, pare, pag may arthritis ka. Pero, kasi parang freeze-dried din. Kumbaga sa coffee, may freeze-dried na coffee, no? Yung buto ng nanay ko nga, inubugahan ng yelo yun eh. Pero kasi ang yelo, sobrang lamig, nagiging mainit siya. Ano? Kung titignan mo, pare ko, malamig, no? Pero freezer. Yung Philosophical yun ginagawa ng mother ko yun. Kanyang arthritis, ini-spray ng mga yelo. Yun ang kanyang gamot sa paa. Kasi sobrang nagmamanhid na dahil sa yelo, hindi mo na mararamdaman. Parang ganun lang yan, di ba? Ang init nun, pare ko. So, subukan mo hawakan yung dried ice. Di ba umiinit sa kamay? Ang init nun, pero ang bilis magpalamig nun. Kaya, so, Panginoon, ano kaya na? Amen ka ba dyan o stop dyan? Palagi ko, sa ginawa niyan stop! Ang ginawa niyan, Diyos ko po! Stop yan, Stop yan, sobrang lamig yan. Yung katabi mo, parang kulay brown na yung tubig nung katabi mo, medyo lumalayo. Hindi nagpalit. Nabaliktad na, tapos hindi pa rin nagpalit. Or pag medyo may dilaw-dilaw na liquid Inaalog talaga sila, Oo. Maginaw yun, pare ko, napakaginaw nun. Baka yung mga itlog nila yun, gano'n nila. Pampainit. Okay, abati tayo. Bate. Binabati ko si Freddy Manyalak. Si Malu, Preyas. Uy, kapatid ni Henry. Wala bang lalabas dito sa ano? Of course, sila Eleanor and Renato Tangkilito. Si Eleanor. Ano na si Eleanor? Malaki na dyan. Si Sakura Beer, yan. Sa Japan, nilalamig-lamig na yan. Si Miro Abala. Si Miro Abala. Si Alan Montanya. Si Ron Francisco. Ito na. Si Pedro Lapas. Si Ella. Diba? Ito. Dito, pabati. Si Korean Mayawang. Wayang Tado sa speaker.
Ang BTS daw, buhayang talo sa speakership. Aray ko. Pwede, pwede. Aray. Felipe Sebastian, BTS stands for Bagong Turok na Senador. Ayun! Bagong turok ang senador. Ayan. Stanley Ronquillo, BTS, buhayang tao na sakim sa kapangyarihan. Sakim ba si Matet? Hindi naman Napaka. Felipe Guerrero. Panginoon, si Felipe ba to? Hindi yan. Felipe Guerrero. Guerrero. Korean language kung nandun ka sa Korea. Marami kaming mga workers, obviously si Felipe taga ron, na temporarily na-assign sa planta namin sa Korea. In 3 months time, fluent na magsalita ng Korean ng lahat ng Pinay workers namin doon. Sabi nila madali lang daw nilang natututunan, lalo na kasama nila sa factory floor, ay mga local workers. Tama nga naman. Mabilis yung mabilis. Araw-araw po kasama eh. Yes, Arvic Tolentino. They write most of their music too. Grammy-nominated Hot 100 artists. BTS donated 1 million to Black Lives Matter. Tinapatan niya ng Army. They also raised the same amount. Powerful. Heart. Salamat sa iyo, Arvic. Biro mo, last year sa Oscars na Korean film, di ba? Oo, direktor, ang galing. Parasite. Parasite. May isa pala akong gustong batiin kanina, ang ipinili Molida, Contas Abdullah, Muslim siguro to, taga Marikina. Pinagtanggol ko siya kasi nabundol siya ng kotse, Chinese na nakabunggo sa kanya. Si Mr. Tan, Chinese na Filipino. Filipino-Chinese siya. Pero hit and run yun Ang tingin ko sa kanya, tinakbuhan niya. Bawal pa rin yun. Nakapag-aray ko, sa maludo pa yung pulis Mandaluyong Sabi ko, ba't mo sinaludo yun? Tinatakbuhan na nga Ito, Pilipino, hindi mo kinampihan. Anyway, pangalan to, si Molida. Nag-testify pa naman ako sa'yo. Tapos, umatras ka rin pala. Wala ka pala Wala ka rin pala. Ayan. Okay, salamat sa inyo mga Yotits. Bok, salamat sa panahon. Salamat. See you tomorrow. Okay. Tomorrow. Yan po ang po. Lord de Vera. Ano mo to? Ed Lingao at Melvin Calderon. Mabuhay mo. Maraming salamat po.